Ang dinner natin ay Pinoy food. Kasi ako lang naman. Ang palaya na may egg at saka yung konting fish soup lang. Yan, fish. Sliced fish. Yan lang po ang dinner natin. Egg at saka yung ito na yung konting tubig natin. Simple lang. Ito ay tubig. Init. Ginger lang yan. Frozen siya. Maliit na isda. Nilagyan na lang natin siya. Simple lang. Well-burned oil. Ba't hiwalay ito mamaya? Kulit tayo ng extra oil. Extra oil. Ang lupa ko lang isang ang palaya. Ang palaya na to. Ito siya. Paglit na. Ito siya basta na yung may slice siya. May natin pa. Gusto na natin. Pasensya na maingay yung exhaust ko ha. Hindi pa lang pang-mix na ito. Kasi slice lang siya. Ay, hindi. Kunti lang naman itong init.
Peace. Kaya tayo ng konting video. Toasted na toasted. Konting sugar. Okay. Ito ay putol na. Naribilisan ang pulayan. Ito na po yung ginisang ampalaya natin, at saka yung isda. Ayan. Para samahan niyo po kumain. Ito yung dinner natin. Yan ang dinner. Kain po tayo. Ikaw tayo ng kanin. Isang ampalaya with itlog, saka may hibit. Saka yung isda na sabaw. Ganito siya. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe to my channel for more videos to watch. Bye-bye.